follow nyo na lang guys, sila Tikoy. O ikaw ma'am, kamusta ang experience mo dito ma'am? Okay naman po. Medyo nakakakabanong muna. Ayan, taga saan pa po kayo ma'am? Lanip Gabo na po. Ayan, si ma'am, galing pa po siya ng Lanip Gabula. Dito po siya guys, dadaan sa Hanging Bridge. Ayan, ang astig. Ang astig guys ni ma'am, oh, tamo. Babae yan, oh, alintana sa kanya yung takot. Basta malakas lang ang loob. Hindi lang. Oh ma'am, shout out mo ma'am sa mga kaibigan mo. Padaan niya. Shout out mo nila kasi nakabidyo ka naman na. Shout out sa mga... Sa mga friends ko. Ayan. Ayan, yan. Sige po, konting abala lang, tatig, bibidyo mi lang po. O, ingat na lang po. O, ayan, dami dito guys na daan. Nandito po si Kuya. Ayan. Nag-attend po ata ito ng kasalan guys. Sila Kuya, ayan, dito sila nadaan. Kaya walang imposible talaga guys sa buhay ng tao. Pagka gustuin mo, walang imposible na hindi mo marating yung gusto mo. Dito ka sa side niya na mahiling. Dito. Yan. Yun yung gabos mahiling. Ayan guys, mahaba din itong tulay na to guys. Oh, pagka nasa gitna ka na talagang nauga-uga na talaga guys yung tulay. Oh. Napaka-astig guys nung babae, bata pa pero tingin ko lang guys mga 19 to 20 years old. Naka-smash pero natakot daw siya nung umpisa pero ito binalikan niya, hindi na siya natakot. Ayan guys, ayan si Kuya medyo mabagal yung takbo. Oh. Tama nag-aalalay guys, oh, yung paa niya, oh, kaliwat kanan. Ayaw na guys patakbuhin yung motor, tinutulog na lang ng paa. Talagang kanya-kanyang diskarte lang guys para makatawid tayo kahit anumang takot. Basta alam natin na medyo safety naman yung ano natin, yung gagawin. Huwag matakot. Ayan guys. Oh, kahit pa hinay-hinay o makakarating din sa paruroonan. Ayan. Ang diskarte pala dito guys, pagka ganitong dadaan ka sa Hanging Bridge, huwag ka nang titingin sa baba. Oh. Maglakad ka lang na maglakad, i-balance mo yung katawan mo, sasabay ka sa uga-uga, ganyan lang pala. Kasi kung hahawak ka, parang nakakahilo. Oh, kasi nauga-uga dito. Oh. Ayan guys, si Kuya oh. Ayan guys, oh may angkas pa. Ayan guys, nagkakalampagan na guys yung ano, yung Hanging Bridge. Ayan, kamustahin natin guys sila sir. Sir, kamusta po? Anong masasabi nyo sa pagtawid dito sir sa Hanging Bridge sir? Ay, okay lang. Hindi po kayo kinabahan sir? Hindi, sanay na. Ayan, sanay. Oh. Talaga sila sir, talagang madalas ata ito dito nagdadaan, gawa ng sanay na sila. Ayan guys. Ang taas ng ano nito guys. Ang taas nitong Hanging Bridge na ito guys. Sulit na bakal naman, tsaka yung mga cable niya, oh, mga malalaki naman. Tsaka halos dubli-dubli yung mga cable sa baba. Mga parlins. Ayan guys. Dito po ito sa Santa Isabel, Baaw, Camarines Sur. Ayan guys. Yung lugar. Panay Kakawayanan. Yung makikita natin dito guys. Ayan. Shout out po sa inyong lahat dito sa Barangay Santa Isabel, Baaw, Camarines Sur. Ayan guys, nagtatry si Lucky Seal. Nagtatry. Ayan. Dalhin natin siya dito sa lugar na kung saan ma-experience niya yung kakaibang kaba.
Pero sabi nga niyan, kailangan nating sanayin para lalong lumakas ang ating loob. Ayan guys. Medyo malinaw naman guys yung tubig dito guys. So parang ang sarap din maligo rito. Pero medyo mahina lang yung yung agos ng tubig. Di ko lang alam, baka low tide lang. Ayan. Ayan guys, maraming salamat ulit sa inyong panonood.